Pare! Pare! Mabuti, nandito ka pare. Oy, bakit? Ngayon, kasama ko yung asawa ko, magbibiling kami ng mapiplitihan na kwarto-kwarto ba? Mabuti na lang na nakadugang ako ng mga kwarto-kwarto dito kay para medyo dumurda ko lang yung akin kuhida. Grado ako na marami ngayong magpiplite. 500 lang naman yung overnight. Wala karate ko sila. Babe, parang tikakulop na. Kailangan natin makabiling ng mapiplitihan na kwarto-kwarto. Amo nga, babe, tikakulop na. Oh, may alam ka na piplitihan natin? Abay daw kung maaram na piplitihan natin. Doon tayo kay Pare Michael kasi barato lang doon. Oh, maupay yun, babe. Yung mura lang. Tara. Pare! Mabuti, nandito ka pare. Oy, bakit? Ngayon, kasama ko yung asawa ko, magbibiling kami ng mapiplitihan na kwarto-kwarto ba? Sa timing ko lang dito kay nakapahimo na ako ng mga kwarto-kwarto dito. Ama pa yung pangdumaan pare. Matatapos lang to dito kayo. Pagduaan yan. Grabe oh. Ilang kwarto yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Madami na pare. Mura lang. Pag tag 500 lang. Okay, lang. Duha na kami ton. Oo, duha na yan, duha. Ano babe? Okay ka babe? Okay na yun, babe. Sige, Sige, saan kami dyan? pili na lang kayo. Kung doon, oh. Maganda doon kay may aircon. Sige pare. Sige. Sige pare. Dito Sige, kami. kayo. Oh. Magpaano kayo doon. Nasinig pa ako nga maraming magpiplite ngayon kay... Gulat-ulat ako dito kay bangin may pa. Langga, maghanap tayo ng magkakaturugan natin ngayon kasi wala tayong matulugan. Yung burbarato lang ang natin ha. Okay lang ba? Tara. Dali lang ga, ito na siguro yung sinasabi. Maganda dito kay Oy, sir. maraming kwarto-kwarto. Sir, anong saton? Bibiling sana kami ng kwarto nga mapliplitihan kahit ngayon lang kasi wala kami magkakaturugan ngayon. 24 hours, 24? Oo. Overnight? Oo, sige. overnight. Nag-ano ko dito, hindi na pa ako naghihinulat ng mga plate. May nag-plate Magkano na. naman ang plite? 500 lang. 500 lang? Oo, 500 lang. 500 lang, okay na yun. Sige, pili na lang kayo ng doon. Dito, banda, dito. O sige. Tara langga. Tara dito tayo. Buti na lang na, sabi ko pa nga, maraming nagpiplate ngayon kay uyab-uyab ngayon, sigurado ako mangangaturong sila. Grabe, swerte talaga kay pare, nakabaro-barato tayo. Sige babe, pasok ka na babe para makadamo-damo tayo.